ating setup ngayong gabi, double bottom rig. Tapos ang pain, hipon na press. Sana makahuli tayo malaki. Good. Pain, 30 grams na weight. Ayan. Parang umihila dito sa isa. Uy, huli na. Huli na. Huli. Huli na. Huli na. Huli na. Anong isda to? Oh, huli na pala. Nice catch, nice catch. Woohoo!